Masya Allah. Alhamdulillah. Mga kapatid sa pananampalataya, kagagaling lang po namin sa masjid na ito. Katatapos lang namin magdasal ng Salatul Dhuhr. Ito po yung isa sa mga haligi ng Islam, ang pagpapaterapah. Napakasarap po ng buhay ng isang mananampalatayang Muslim na ang buhay niya rito sa mundo ay lahat ito inaalay niya para sa Allah. Tignan natin mga kapatid, masmasin natin ang lahat ng nandirito sa mundong ito. Ang mga puno, ang lamig ngayon sa Riyadh, ang mga nakikita natin ng mga palamuti dito sa mundo. Ano nga ba para tayo ay hindi magpasalamat sa Allah sa lahat ng mga biyaya na kanyang ipinagkaloob sa atin? Alhamdulillah mga kapatid, bilang isang Muslim, napakagaan po siya, hindi ba? Na nararamdaman natin ang sinasabi nating yung katiwasayan, pagmamahal natin sa ating Panginoon dahil tayo ay nakapagdasal ng Salatul Dhuhr. Para sa iyo, Sheikh, ano rin masasabi mo? Tamang-tama ang sinabi mo, Sheikh Alhamdulillah, sapagkat bilang isang Muslim na sumasampalataya sa kaisa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Akbar. Dalawa ang tinutustusan natin, dalawa ang pinakakain natin. Unang pinakakain natin ay ang ating mga katawan. Dinadamitan natin ng mga magagandang damit, at saka pinakakain natin ng masasarap na pagkain, mga sasarap na inumin. Lahat yan ay galing sa biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero kapag ang katawan lang natin ang pinakakain natin, talagang lugi tayo. Correct. Ang kailangan pakakainin natin ay yung pangalawa, na yan na ang ating kaluluwa. Ang pagdasal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay yan ang pagkain ng ating kaluluwa. Kahit pa tayo ay may magandang kalusugan pero hindi malusog ang ating kaluluwa, ang ating pananampalataya ay hindi pa rin nagiging balance ang buhay natin. Kulang ang buhay natin. Kaya kailangan ang kaluluwa natin ay pakainin natin sa pamamagitan ng pagdarasal, ang kaalaman at paggawa ng kabutihan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at paggagawa ng kabutihan. At yan ang layunin kung bakit tayo nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa mundo, para gumawa ng kabutihan. Sa pamamagitan nito tayo ay sumasamba sa Kanya dahil ito ay inaalay natin sa Kanya, hindi ba kapatid? Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, correct, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hindi ko nilikha ang mga tao at mga engkanto maliban lang upang ako'y kanilang mapaglingkuran sa pamamagitan ng pagsamba natin sa Kanya. Masya Allah. So mga kapatid, natunghayan nyo po itong aming maikling pagbabahagi. Kami po mga Muslim, kayo rin po na nanonood ngayon ng mga kapatid naming mga Muslim. Wallahi ako ay sumusumpa sa Allah. Napakasarap ng isang mananampalataya na siya ay hindi niya iniiwan ang kanyang pagpapaterapa, pagdarasal sa Allah. Kung saan dito natin natutuklasan, tayo ay tunay na tumatalima sa tunay na nag-iisang Diyos. Nararamdaman natin ang pamamagitan ng ating pagdarasal, ang sinasabing katahimikan, katiwasayan, kapayapaan ng isang Muslim. Bilang panghuli, aming mga kapatid, anong saysay ang buhay mo dito sa mundo kung ikaw rin pala ay naging pabaya at hindi nagpapasalamat sa Allah at hindi sumasamba sa Kanya? Hanggang sa muli mga kapatid, sana po napulutan natin ito ng aral. Magandang hapon sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masya Allah, alhamdulillah, napakaganda ng masjid. Madros, alhamdulillah.